Hello. Maayong adlaw sa tanan. Welcome back to my channel. Sa mga bago nating kaibigan, please don't forget to subscribe, comment, like, and share. At syempre, don't skip ads. Daghang kaayong salamat. Buang maning inahana oy sipa-sipa gitumba na ang iyang itik ay iyang kuan na napilay na kuan man ni siya oy wala ka Ginoo ko kuan man ni nga nanay kanang usa ka na salbahis. Child abuse, di ay child abuse. Ano ba? Tumatalsik yung mga ano niya eh. Stop naman kay. Na wala na, nasipa na ano na naman lagpot na po yung piso. May nakita silang uod. Ayan, busy na naman ang kalan natin ngayon, guys. May nakasalang na saging. Magpiprito ako ng mani. May nakababad na munggo. So, alam niyo na guys kung ano yung ulam namin mamayang tanghalian. So, for now, mani muna yung ating ipiprito. Ayan guys, so luto na yung nilaga natin saging. Nga unta nilungag na saging dayon ginamos gibutangan ako kalamansi ug sili. Kape. Ay, sa puno ag lubi kay lamigason kay na mukatkat niya na sa lubi. Di man gud na makaon pa man na sa iro ma gahi-gahi pa man na. Ano guys, umalis kami. Naiwan si Papa. Ay nung umaga, ang dami kong sinaing. Hindi kami nakauwi. Doon kami natulog sa tita ko.
So, panis na yung ano. Pero hindi pa siya masyado. Pwede pa yung sa ano aso. Sarap. Almusal, saging o ginamos. So, lutuin na natin yung munggo. Tapos ito yung sasahog ko. Prito, talbos, sitaw. Walang luya. Naubusan ako ng luya guys eh. So ito lang muna yung ating isasahog sa ating munggo. Basta lang maluto unti yung sitaw guys. Luto na yung luto natin. Madalian lang po na magluluto guys. So kahit isang kulungan, okay na yan. Yes, mga una tanin nyo guys. Maraming salamat sa paglantaw sa akong vlog. And sana sa mga bagong kaibigan, subscribe to my channel. And don't forget to comment, like, and share. At syempre, huwag nyo pong i-skip ang ads guys para sumahod din si Ate Betchay nyo. Thank you!
Ginisa nga munggos, dayon na ay una sa ginamos. Sarap. Si Kuya Alan nyo guys, kapag nagluluto ng munggo, walang sahog yun ng mga ibang gulay. Pero dito sa amin, sa probinsya, sanay kasi talaga ako na sinasahugan ng ng kahit anong gulay. Talbos, talong, sitaw, ganyan. Para sa akin, parang mas masarap kapag may ibang sahog na gulay. So, kain-kain, mga unta. Una sa ginamos, sabaw sa munggo.